Tara mo na cellphone. Hmm? Cellphone. Ano ka na? Live ka? na siya sa Yes. monetize. Kailan Yun po yung ano niya, sikreto ni ano ni Live ka na FB. ba? Kasi ang iba guys na mga bagong mga ano bang mga bagong Music ka mga dito. FB. Madilim doon eh. Tama na. Ha? Ano, Okay lang. liwanag na nga. Mainit. Salamat sa patang sa kung sino ka man. Thank you so much. So sexy. Happy vlogs. Gadang tanghali, ni galap-gat. Ayan, may jacket ka na, Happy. Gadang tanghali sa'yo, Happy. Live kahit na isang oras lang para sa WH. Baba ka ng bahay mga ate, baka may hindi pa nakadikit dito yun. Go to channel. Ayan, hindi pa pala nakadikit ko eh. Dikit ko sa'yo talaga. Nandito ako mag-view sana. Ay sus, may pa...
merienda. Maraming salamat, Papi. Walang ano man maraming salamat kay Ate. Manok na pula. Screenshot natin ha para i-share natin mamaya sa community. Di na ba nag-waiting asawa mo, Brother? Nag-waiting pa rin siya? Magla-love live pa rin siya. Update pa naman yung kanyang channel. Hindi lang kasi makabilo kami kasi wala pa kami sariling wifi. Ami Vlog TV. Si Ami Vlog TV yung ano niya, ang channel. Ami Vlog. Ami Vlog TV. Laki na ang bahay mo ha. 13.9 no? Pwede na lang siguro yung buti ito. Ano na eh. 14 ka na. Oo, dikit mo na yun. Kaya lagi kayo nag-barter ng dalawa eh. Barterista yun. Kaya dikit mo na yun. Ito ang kapaharan ko yun. Mini money bank machine, PDB, insert video. So mga bro Bicol, mag-supportin kayo na sa awa ng Diyos. Hinahingi lang daw, lalaki din yan. Upload lang mga tayo ng short video. Yun nga, yun nga ang short video ngayon ang mga lakas sa subscriber eh. Kasi wala akong mga video na nag-viral. Nag-iikot ako, galing din ako kay Bikers. Dahil sa Bikers, malapit ka na rin mag-90 ah. Kulang na lang ng ano. 4.
Cross mode muna bro. Dito. Sige, ate, salamat ha. Maraming salamat. Happy New Year to everyone. Ito muna ako sa video mo. May saging pa ko dito na anin eh. This is Sunday in Studio. I am beautiful. Oh yeah. 14.9. Bukas, Kukulab, shout out. Thumbs up yan, hold. Salamat bukas. Walang salamat dito, yun bukas. Yan ako bukas baka mayroon pa akong hindi dikit dito. Kaya dagdagan natin yung bayad na naman. Lagyan natin kuya. Bigyan kita ng baka may hindi pwede ko sa'yo bukas. Baby, hearts, and Lolo Vlog, Miguel check out. Salamat sa thumbs up mo dyan. Bigyan natin siya pala, baby. Kargahan natin. Kargahan. Kargahan mo dyan bukas. OTW ko yan. Wow, lagyan mo ng banana? Mukhang matagawin mo talaga akong 20 ko yan. Salamat bukas ha. Mukhang marami ka na rin saging. Hindi banana kuya. Momo. Galing Korea. Aray tayo dyan. Momo talaga. Nadimonay channel ko po host. Iya at Kaiti Apre Apre ko WH. Ano ang channel ba baby Harid? Demonyo ka pala? Dami na demonyo ah. Kulay na yaman ang yata. CC Next Vlog, may galab shout out. Wow, laki ng bahay mo. Tusok na yan. Ay, maraming salamat, CC. May mga naawa sa akin. CC, may nagbigay sa akin ng mga ayuda. Kaya yan, madagdagan. Maraming naawa sa akin ng ayuda. Ikaw nga dyan, laki na rin ng bahay mo.
Wala kaya tang ano, wala kayang pahinga sa buhay ito eh. Pero active ka talaga eh. Kami, ano na, taon bago nakapag-update ulit. Kumusta ka na? Maraming ko muna. Baka ano pa kami, baka bukas ko mag Kailan ka ang due date mo? 10 pa na, 11 na. Ano? Ano, bebe? Ano yan? 17 times 2. Tabakan ang video mo dyan, ano, Sisi, para, ano kay Kailan kagabi? play ko. Ay, ngayon lang. Baka may hindi pa nakadikit dito. Kat? Bakit? May client pa ako. Kasi yun, hindi nangangatawag na salpitso. Bitis, may lugar. Pag nasasagi siya, di. Masakit. Ngayon. Okay na. Kaya alas 2 na kayo kagabi na natulog. Talaga naman. Baba ng ba mo dyan, Sisi Mix, para ano. May views ka. 160. Saka paharangan din kita. Ha? Janet. Dami mo pa pala kagabi. Ano? May client ka pa. Di ba balik na yung ano na mga friend. Kasi di ba na ano kami na tinigil. Hindi, bumabalik na yung mga yung mga friend namin sa iba-ibang bansa. Nakikita na nila na dito sa naglamay. Ayan, bukas. Dito ako sa'yo bukas, oh. Kapag play, di ba? Labas ako, manoy. Hina signal. Ang amin dati business. Ah, ganun ba, Sisi? Sige. Kagaya din sa'yo. Mamaya, bigyan kita ng 6 na saging dito. May bago ako dito. Kaya sa palitan kami kuya mo ang live niya. Palit niya sa akin yung ang gamit ng duwa. Para yung may monitor sa bayan. Ako din pag nag-live ako. Ganun din. Oh, para nandiyan yung aking Chi, oo. Akin yan, Chi. Magkano yan, ya? Gusto mo yan, Shell? Ano yung patingin ako ng ano ko? 100, Chi! Kulang yan! Kulang pa yan, 100. 100 pera mo. Premiere. Dito ko mga Sisi, oh. Ano na ngayon? Dalang Wow, talaga road to 10K ka na rin pala. Thank you, Chief. Ito si Kenneth ang magbarya na naman. Net, pabarya ako net. Akin yung tindaan mo. Tindaan ako pang ano sa'yo, Net? Ito isang daan mo. Yellow. Yellow. Tapos Winston. Winston. Dalawa. Winston. Ayan, dito ko rin sa'yo, Sisi, oh. Ha? Pangalawang dikit. 18. 75 tamsak Sunya. plus 1 dikit. Tan. Tingka na lang dikit na. Kahit dito mo. Tingko, cheese, bali, 28. 28 lahat. 28. 28. Pang 76 tamsak at dikit, ma'am
CC Mix. Sabi ah. 978K. Thank you. Malalaki na ang bahay. Baby Herit and Lolo Vlog, baba ka dyan ng bahay mo. Singin nga ang bahay mo. Nadimuni pala ang channel mo. Ayan, dikit lang mga guys, your back, iwa lang ng bakas. Sabi ni Baby Herit and Lolo Vlog. Ayan, Ma'am Sisi, 77 thumbs up at 1 dikit. Kinalagyan pala ako ni, ni bukas ng viewer. Ayan, 27 ang gawats. Oh. Mumu. Yung pala tawag niya mumu di bukas. Kaya pala. Ewan ko, basok naman yata ang views niya. 33 na. Yan ang tinatawag ni ano pala ni bukas. Ayan, 78 thumbs up ng CC Mix ha. At tapos yung dikit. Wala ka naman Sisi. Magalo po. 78, 79. Sunod ng kanin. Kanin, sunod na. South Korea at Indonesia yan galing kuya. Lalayo ah. Salamat bukas ah. Dami oh. 36. Lalayo pa ng mga pinanggalingan pala yung bukas ah. Ayan bukas, ulit ako sa iyo bukas. Hindi pa dikit to eh. Okay, dito dito naman ako.
Chocolate ball. Yummy sweet. Anong klaseng chocolate to ah? Yan mga vlogger, may kalabyan at idol. Salamat po yung pagpunta. Idol Gia, di ba? Sabi nga ng bahay na baby. Ano tayo nito? Baby Herit. Bakit tabi muna ka, baby Herit? Anong violation mo? Baby Herit and Lolo. Ay, dito sa bahay mo. Ayan. 2.7 k. Ayan, Bill Olo. Lapot kayo. Tama. Minsan lamang. Tamsak na rin kuya. Oo, nakita ko yung tamsak ko. 66 na agad oh. Ang dami na agad. Maraming salamat bukas. Nakapalakalag tulong na yan. Nandito ko ulit sa'yo bukas oh. Complete package. Kaya salamat. Baby Harold and Lolo Vlog. Nag-iwan ako ng bakas daan from Nancy Sinix Garden. Baby Harold, pati ano lang si si Nancy Sinix Vlog. Gima Vlogger on the way from Nancy Sinix Vlog. Ayan si Gima Vlogger, alala mo ba yung si Gima Vlogger? Dati nag-batter yan, ang lit-lit pa ng bahay niya. Ngayon, kita mo naman. At million na. Nag-viral yan, mga viral yung video. Kaya biglang ano yan. Biglang laki ng bahay niya. Napalipat na naman. Welcome kuya, ha. Huwag mo naman ako ibulga. Daming chicks. Siya pa. Wala naman. Yun dyan sa loob. Sa loob. Diyan, kuryente na dyan. Kaya sa ibong. Yun nga daw. Kumailaw. Diyan mo itap. Wala na bang ilaw dyan? Wala kang inaman, no? Dahil dalawa nakakaalam lang bukas. Huwag kang mag-alala. Ha? Wala talaga? Wala na, iwata dyan ta. I-charge na lang dyan. O sa merit, isaksak mo dyan. Luluwi lang ha. Yung mga vlogger daan sa pagkamay mo sa Eridoro. Oo. Ayun dalawa lang bukas lang. Alam mo.
Naalala mo yan, no? Si Jimar, dati ang lit pa ng bahay niyan. Good to 1K pa lang, nag-barter yan dati sa akin. Kita mo ngayon, biglang ano yung bahay niya. Biglang angat. Million ang mga views niya sa ano, short video. Kaya biglang ano yung subscriber niya, bulusok. Oo, lit ang bahay niya dati. Rutuwang lang yung pumunta sa akin eh. Ngayon, ang laki, million. O, tingnan mo mga views niya naman yan. May 3.6 million. Kalalaki. Dito pa nga rin ako dyan eh. Oh, laki niyang bukas. Puro viral yung mga short video niyan. Ah, grabe naman yan. Pero kung talagang kailangan, bakit di kakayanin ko rin yan ah. Magkakamay lang yung Enduro. Oo, maganda na mga hit video niya. Pero walang mga copyright yun. Halos parang ano niya, sabayan niya lang yung ano, yung video ng iba. Ginagaya niya lang. Wala palang copyright yun. Shout out to Domingo, Bertus, and this. Shout out to Feels Me, Dogs. Shout out to Runya Ramirez. Ang gaganda ng mga ano yan, mga views. Giselle Valida. Rock Relief. Komedyante. This is Zombie Mini Studio. Shiba no Shadow. Ulagtasan na. Shiba the shit is the simple. The shit be shoot. Yaman kashoy mo. Pinapush. Baby Orit and Lolo Vlog, dito sa yung bahay oh. Hindi pa dikit sa ito. So ayan, gumalaw ng bahay mo, 371 ka na. Dati 3.7 lang. Walang CPR yan kasi sarili niyang video. Ano gawin ba? Bakit gaga? Ginayad niya naman yun, di ba? Pag ganun pala, walang bang copyright yun? Isang oras lang naman ako, no? Bukas? Isang oras lang. Tama na yung isang oras. Para may ano lang, update lang sa... Thank you so much sa sponsor ngayon. It's Jill Libator. Oo nga, no? From Cacabit, Eastern Samar. Yan naman may gawa, no? Once again, happy birthday to Rock Marvin, Elvino, and Calista Ria. Ulat na ako, ang lalaki ng views. Bukas vlog dan sa'yo, sabi ni Ma'am Cici Miss Dad. And shout out to Yan talaga. Diyan niya kuha siguro niya yung subscriber na ano, Hermino and Boss. marami. Kasi Christian. karamihan mga ano yun, sub talaga eh. Dumidikit talaga sila. Shout out to Barbar. Shout out kay Paborito pa naman yung mga bata yan, mga kanyang ano, talagang isi-SM talaga yung mga short video mo. Pag napanood nila yan. Asuncion plus one. This is Zombie Mini Tayo kailan kaya tayo maka-upload ng million din ng views yun eh. Wala pa naman ngayon ng mga ano,
Ang hina ng mga views sa mga short video, no? Parang hindi ko makagalaw ang views eh. Try nyo mag-short video. Parang walang views. Matawag na yung baka ko. Nagpapalipat na. Pwede nga naman hali. Di mo para layas ha. Magpaalam ka. Para pahanapin mo si mama mo. Lumang ka lang. Di ka maglayas ha. Hindi ako creative. Kaya okay. Bakit sila? Hindi naman para ano lang mag-upload ka lang ng video. Nasa kanila naman yung kanila. Kung may manood dyan, may views ka. Ha? Lulalaan mo yung payong. Tulo. Tulo. Walang payong nata. Oo, ano siya? Dati pag nag-upload ako ng mga short video, minuto pa lang magulat ka na kaya libo na agad ang views. Ngayon, 2 araw na, isa pa lang. Casey Vlog, nakita. Hindi ko alam kung saan live, pero kayo na lang. Yata, sabi ni Bukas. Nagdikita kayo siguro niyan kasi lagi sa live ko dati si Vivi, saka ikaw. Nagdikita na kayo niyan. Sana yun si Baby Harriet Vlog. Kaya na ako tamad na ako mag-live. Walang views. Ano lang, live ko lang ng live. Kaya babalik din yan mga viewers mo na yan. Mag-live ka ng permanently araw-araw. Babalik mo yan. Lalo pag matagal mo kaya nag-stop ng live, wala nang mga support. Oo nga eh, kung matagal ka nag-stop, pero pag tinuloy mo ulit, ibalik mo ulit yung live mo, basta araw-araw, patauhin ka pa rin yan. Kasi siyempre, saan naman yung mga kakilala mo, yung mga dati mo mga legit na mga kaibigan mo. Pupunta ka naman yun pagka nakita mo, may nag-notify sa kanya na live ka, papasukin ka naman yun. Pag lalo pag hindi ka nag-live na, wala na. Parang wala lang sa yung channel mo. Upload ka lang ng upload, eh wala ka naman mga kakilala ng mga kaibigan na nag-support sa'yo. Oo nga, may views ka nga. Eh wala naman. Yung mga kaibigan kasi ang malaga dyan eh. Kung nagkita-kita kayo sa LS, ayan, masaya. Pero kung hindi ka mag-live, hindi ka talaga, hindi magbabalik yung mga supporters mo na yan. Kita mo ako, tagal-tagal ko nang hindi nag-live. Ngayon lang naman ako nag-live kasi naka-connect na naman kasi nakikonnect kami sa wifi eh. Ay, matagal ka rin ba na yung nag-live? Tingin nga ng live mo.
20 hours. Tapos 60. Zombie Mini 2 weeks. Ang layo ng agwat, no? Layo ng agwat din ng mga live mo, eh. Balik mo lang yung live mo. Kung makita ka na naka-live ka, puntahan din kita. Ganun talaga. Basta mag-live ka lang. Umpisahan mo ng 1 oras lang muna. Hanggang pag medyo may nagpupunta-punta na sa'yo. 2 oras na. Ano lang yan. Thank you, Mom Jane Herrera. Shout out to May views ka lang sa live mo ng mga kahit na 100 views. Kasi hindi naman sa ayan. And again, shout out to the birthday celebrator, Ralph Marvin Hermino, Celia Celiana Hermino, from Canabin, Mr. Samar. Yun lang talaga. Para tayo nag-umpisa ulit. Sabagay kung sa mga short video lang, meron naman revenue dun eh. Maganda sana ng content kasi yung ano, yung mga ano ba tawag nito? Charity vlog. Mga charity vlog. Kaso nga lang kailangan mo rin yan ng ano eh, ng puhunan eh. Kasi kung wala kang pera dyan, hindi ka man makakapag-umpisa eh. Kailangan may ano ka muna, may mga pundo ka mga 5,000. Umpisa ka muna magbigay-bigay ng 500, 1,000 sa mga kailangan. Ang malay mo, may mag-sponsor na sa'yo. Ganun ang pagtanong ng channel, ano. Doon talaga, sisikat ka. Pag ganito lang tayo, mga live streamer, wala, hindi talaga tayo makikilala. Okay lang, may puhunan doon. Pero, kung makilala ka naman, sobrang bawi mo naman yung puhunan na yun. Shout out kay Rodnel Licano. Shout out sa mga taga-Bastay, Samar. Maganda pa gano'n. Kaya lang pag ganun siguro ang content mo, Shout out kay Raquel. dahil ko pa yung nagtatrabaho sa ano. Kasi, sahod ko dito 3 months Shout bago out kay dumating. Madam Sol Amanis, Sir Cesar 3 Amanis. months Kay Kuya Ay Trevino from bago dumating. Antigua, Pero Luzon. sa 3 months na yan, ibig sabihin isang sahod ka lang yan sa 3 months. Hindi ko nagpasok na yung ano na si Google nag-update sa'yo, hindi mo makuha yung sahod mo kahit na may ano na. Kahit may update na si Lolo sa payment mo. Diba dito ka lang naman sa Pilipinas? Sisi? Bang hindi, ano ka lang naman, sa Cavite ka yata eh. Dito sa atin, every 23. Apps TV, maraming magalang shout out, idol. Salamat sa iyong pagpasyal, ano. Apps TV. Okay na. Tuloy sa atin, di ba? Tuloy sa atin ng cut off ni Lolo, 22. At ano yata, 10 yata ang cut off eh. Tapos magka 22, nag-message na yan.
Kung may sasahurin ka na sa buong buwan. 23, nakuha mo na. Kumusta na, Apps? Tingnan ang bahay mo, Apps. Ayan, maliit pang bahay na, Apps. 161. Hindi ka ng banana, Apps, ha? Buwan-buwan sa'yo, Manoy. Wala na, Sisi. Magdadalawang taon na hindi ako sumahod. Yung nasa Manila ako, nakakasada ako ng monthly talaga. Pero nung umuwi na ako dito, maray na hapon, sabi ni yung Sisi. Ayan, driver ni Mod, ni Nori. Di ka natulog, Nori, ha? Ayan, may jacket na yan, ano, ha? Madam Nori. Oh, Bicol yan. Pagigising lang po. Akala ko hindi ka natulog. Maraming salamat, Nori, ha, sa iyong pagdadalo. Maray na Odto Sisi, sabi niya. Kaya ayan mga kabayan, mangudto muna ako, ha. Mamaya ano, up bigyan kita ng ano, 6 na saging, ha. Mabali ano, 7 saging. Tusok-tos. Ayan, mga salamat. Dito ako sa'yo. Bayan na, di ka maghalik mo dyan, makibog mo na ako. Nagutom na alas 12 na pala. No? Sisi, makaamo na ako ipamod to, ha. Madam Lore, makain mo na ako. Iwan ko muna nito, ha.
your boy. Shout out to Mom Lisa, Miss Amorosa, from Mommy Daddy, you'll see us. Shout out kay Manay Melanie Saludaka. Shout out to Jubel Pinado from Catalogan Samar. You baby, all so sexy. You baby, all so fun. You baby, all so sexy. Baby, you are so nice. You baby, all so sexy. You baby, all so fun. You baby, all so sexy. Baby, you are so nice. Oh yeah. Touch me, my baby. Love me and take me. Kiss me, my tongue. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for sex tonight. Dum da da da, dum da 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 da, dum da da da, dum da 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 da, dum da da da, dum da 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 da, dum da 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 da. Shout out baby, Felipe Rivas Jr. You baby, are so sexy. You baby, are so fun. You baby, are so sexy. Baby, you are so nice. You baby, are so sexy. You baby, are so fun. You baby, are so sexy. Baby, you are so nice. Oh yeah. Touch me, my baby. Love me and take me. Kiss me one time. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for sex tonight. Dum da da da, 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 dum da da What are you waiting for? Your love is gonna show you now. While it was someone else did you what you can do right now. Got no boundaries and no limits. Even though the sun is good at me. Even to cancel out RSV. Even your heart love undress me. You stop me. Don't need to catch my breath. I can go on and on. When the lights go down and there's no one left, I can go on and on and on. Give it to me, yeah. No one's gonna show me how. Give it to me, yeah. No one's gonna stop me now. They say that a good thing never lasts and that it has to fall. Cause of the people that leave us on
It's too bad, it's too bad, it's too bad, don't stop. It's too bad, it's too bad, it's too bad, don't stop. It's too bad, it's too bad, it's too bad, don't stop. It's too bad, it's too bad, it's too bad, don't stop. It's too bad, it's too bad, it's too bad, don't stop. It's too bad, it's too bad, it's too bad, don't stop. It's too bad, it's too bad, it's too bad, don't stop. It's stupid, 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 don't stop me. I'm down here to catch my breath. It can go on and on and on. When the lights go down and the snow alone, it can go on and on and on. Give it to me. Don't stop, show me. Give it to me. Yeah. Don't stop, stop me. Give it to me. Yeah. Don't stop, show me. Give it to me. Yeah. Don't stop, stop me. Now, if only you don't get what to say. If only you don't get what to do. Take to it too. Take away you. You're done it all before. Ain't nothing new. If only you don't get what they say. If only you don't get what they do. Take to it too. Take away you. You're done it all before. Ain't nothing new. Give it to me. Yeah. No one's gonna show me how. Give it to me. Yeah. No one's gonna stop me. So sad and alone. Oh yeah. When my life seems feeling blue, how I wish you'd be beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. So sad and lonely when my life seems feeling blue. How I wish you'd be beside me, here to stay my whole life through. You're the only one who can make my dream come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Masulog naman sila. Guys, katapos lang kumain guys.
Dragon Gamer. Check natin ang views. Okay naman yan siguro bukas. Isang oras na pala ako. Pag natapos. Gawin ko itong ano, mga isang oras sa 15 minutes para pag magbawas mo ng ano, di mawala yung isang oras. No, in 3 minutes. Ayan na, okay na kayo bukas. Mag-in na ko bukas. 1 hour and 3 minutes na ako niyan. Sabi ko yan, pero hindi yan. Hindi naman masyado loading. Okay na yan bukas. Bukas o paano? Maraming salamat sa ng viewers. Ha? Tama na ito isang oras. Bye-bye.